Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so kasalukuhan tayo nagja-jogging kanina, kaya medyo pawis-pawis tayo. Nakita ko si Ate Margie. Ay, Ate Margie, yan. Siya yung official, na nagpe-pedicure kay nanay, nagkukulay ng buhok. Diba? Taray ni nanay, may sarili siyang nagpe-pedicure, nagpe-manicure, at nagkukulay ng buhok. Ano po. Kailan po ba kayo nag-start, Margie? Since pedicure, gano'n. 18 years. 18 years na. So, bali yung simula po, nag-aaral po muna kayo sa TESDA, gano'n. Alright. So, tapos, nag-service na po kayo sa mga bahay-bahay. Before nag-TESDA ako, na rin po ako, nag-aaral na. Tapos, okay. Kumuha ako ng NC2. So, ano po ba yung mga service niyo po na ginagawa? Bukod sa pedicure, manicure? Hair ribbon, Papariban, hair coloring, okay. haircut. So, ganito yung sinasabi natin, delivers Kaya in-interview ko si Ate Margie. Yung mga ordinaryong nanay, pwede silang magkaroon ng hanap buhay, di ba? So, hindi pwedeng nasa bahay ka lang, nagtutupi ng dami, nagsasampay, nagtutupi, Ganun lang routine ng mga nanay. Bigyan natin siya ng kakaibang style. Yan. Pwede kayong kumita ng pera. So, yun ang step nyo. Kung hindi man kayo makapag-testa, pero maganda mag-test na, mag-testa. Magkaroon ng certificate. Magkaroon kayo ng certificate. Ang dami naman yan sa mga barangay, di po ba? Ang dami po. Bibigay sila ng libre po yun, di ba? Libre. So, mag-testa ka, then mag-practice ka muna sa mga kamag-anak mo kung kumuna nila. Mga kamag-anak, then pwede ka nang mag-ikot-ikot sa mga barangay. Dito lang naman po kayo sa Mandaman, ano po? Mandaman, mas, talagang home service, ma'am. Okay. So, encourage nyo nga po yung mga nanay, Ate Margie, na mag-aral sila at magkaroon sila ng pangkabuhayan. Sabihin niyo po. Sa ating mga nanay, hindi lang tayo pang bahay, pwede din tayong kumita ng Yung average po na kinikita nyo. Kung sa isang araw, kung pwede na, kasi kung ako, home service, hawak ko yung oras, kumikita ako ng nasa 1.5. 1.5 a day po, 1 a day. Wow, laki o higit pa, kung dalawang riban, kung sa isang araw, kikita tayo. Ayan, so, sige po. Kaya kung gusto natin tumulong sa ating mga asawa, mabigay natin yung ng mga anak natin, pwede tayong kumita. Yan. So, yan. Isa sa mga options nyo, Anong mga nakaraan, may mga video tayo na pwede kayong mag-reseller ng saging, mag-reseller ng kung ano-ano sa online, pwede sa Saksaya, yung mga previous vlogs ko. So, marami kayong pwedeng pagkakitaan. At isa ngayon, ito, una lang, siyempre, ang puhunan nyo lang yan, oras. Mag-aral muna kayo sa TESDA. Mabait naman po yung TESDA, tinutulungan lahat ng mga assistants na pwede nilang ibigay. Then, magsimula sa mga pamilya, then, pwede ka na mag-ikot. Pwede rin kayo sa parlor. Yes. Baka isang araw, pwede kayo magtayo ng parlor, di ba? Ayaw lang ni Ate Margie, mas nag-enjoy siya. Lalakad-lakad, may nakakausap pa ibang tao, di ba? Yan, so, ma'am, baka may mga delivers tayo na hermosa lang. Ano po yung number nyo po? Kabisado nyo po ba? Baka pwede po nila kayo kontakin yan. 0910-455-8184. Yan. So, yung number ni Ate Margie. Yung mga gustong magpa-home service. Magpa-home service, di ba? Gitin natin, manicure, pedicure, spa, hair ribbon, alright. hair color. Yan. Okay, so, delivers. Yan, So, pwede nyo share yung video para ma-encourage tayo ng iba pa natin mga kababayan na pwede silang magkaroon ng hanap buhay. Alright, so thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and let's go!